So what's up sa inyo mga paps? In this video, tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng carburetor. So panoorin nyo lang tong video na to. So good day sa inyo mga pap. In this video, magpapalit tayo ng carburetor. So ito, nakabili ako ng carburetor. Pang Honda XRM 125. Itong carburetor na bili ko is replacement parts lang siya. So hindi siya yung original. So kasi ang original nito is mahal. Umaabot siya ng 2K plus. So ito nabili ko lang siya ng around 500. So tara unbox natin kung ano yung mga included parts ng carburetor. So ito yung pinaka-carb niya. Then meron siyang kasamang dalawang hose, fuel hose. Yan. Tapos meron siyang kasama yung sapihitan dun sa sarahan ng gas. So yun lang yung laman niya. Then ito yung pinaka-carb niya, carburetor. So checkin natin. So ayan. So yun, mamaya check natin yung comparison niya dun sa replacement tsaka dun sa genuine. So first, tanggalin muna natin yung cover. So tara, balikan ko kayo. So after natin siyang matanggal yung cover natin tsaka yung air filter natin, so sunod naman nating tanggalin is yung pinaka-carb mismo. So sa pagtatanggal niyan is kakailanganin natin ng vice grip. So pantanggal natin dito sa throttle cable. Tapos next na tools is yung 8mm para dito sa manifold natin. So meron diyang dalawang tornilyo magkabilaan, 8mm. Dito sa side na to is tatanggalin naman natin yung fuel hose nya. So yun lang yung mga kailanganin nating tools. Tara, tanggalin na natin siya. Tapos wag niyong kalimutang isara tong fuel valve natin. Tapos next is yung fuel hose. So pag tinanggal natin yan is matatapon yung gas kung may laman pa yung gas tank nyo. So ang gagawin natin is i-drain ko lang siya. Kuha lang ako ng pansalin. So ito lang gamitin natin. Naligo na naman. So ayan, next is yung comparison naman ng nabili nating carburetor. So ito yung original na tinanggal natin. So ito yung stock na original na carburetor ng XRM. So ito naman yung nabili natin. So ipagko-compare natin siya. So may napansin ako dito, yung original na carburetor is meron siyang serial number dito sa may malapit dito sa may kawitan ng manifold. So ayan o, meron siyang serial. So yung pag replacement parts naman is wala siyang serial dito. So ayun lang naman yung napansin ko. Tapos identical naman silang dalawa, parehas lang. So ngayon naman check naman natin yung diameter nya nung sa intake. So ito, checkin natin kung
Same sila. So sa stock 19.5. So 19 mm ang sukat ng stock carb natin. So ito namang replacement, check natin. So 19.4 or 19.5. So same lang sila ng sukat. So ngayon, ikakabit naman natin tong bagong nabili nating carburetor. So para bago lahat, pati itong needle, papalitan na din natin kasi meron siyang kasamang needle. So yun, may bagong spring na. Tanggalin lang natin tong needle dito. Ang pagtatanggal nito, madali lang naman. Gawin nyo is i-compress nyo lang yung spring para lumawit yung cable. Then pag lumawit, yan, tanggal na. So siguro ito kahit di na natin siya palitan, or hindi, palitan na rin natin. Dali lang naman palitan to is hatakin nyo lang yung ito, hihitin nyo lang. Then yung tanggal na. Then kabit natin yung bago. Tingnan nyo yung quality. Mas maganda yung quality nung original. So yung goma dito is malambot. Ito, medyo makapal. Then huwag nyo kalimutan yung gasket nya dito. Meron niyang rubber gasket. Tapos yung yan, yung ang tawag dito, piston needle. Kabit lang natin. So sa pagkakabit, vice versa lang. Ko-compress lang natin yung spring. Tapos ilulusot natin dun sa may butas. So ayan. Next. So next is i-align lang natin yung ito. So dito kasi yan sa idle. I-align lang natin siya. So yun. So ayan. Nakabit na natin. Then next, huwag niyong kakalimutan yung spacer adapter para dun sa manifold natin. So sa intake. So may indicator naman na ayan, may guhit siya. Tatapat mo lang. Tapos yung dalawang tornilyo, isang mahaba na 8mm tsaka isang maikse. So yung una dito is dyan yung maikse. So dito yung may rubber is papunta sa intake. Since dito meron naman siyang o-ring, ito kasi wala. So dapat dyan, nakalapat dyan yung spacer. Tapos dito meron namang o-ring dyan. Ilalapat natin dun sa manifold. So tara, kabit natin. So yung next na mahaba is sa kabila. So next, kabit na natin yung fuel hose. Then next, kabit natin to, yung pihitan nya. Kabit natin tong so ibig sabihin yun naka-on yung bulb. So pag nakaganyan is naka-on, pagka nakaganto is close. So kabit natin.
So next is kabit natin yung bagong mga drain hose. So dito sa ilalim yung isa. So dito. Tapos yung isa sa breather hose. So dito yung isa. Diyan. So yun, after nating malagyan na ng gasolina, yung tank natin is i-on natin yung fuel valve. So bago natin siya ikabit, testingin muna natin. So mga paps, dito na nagtatapos yung ating video. Sana may natutunan kayo. So kung nakatulong sa inyo tong video na to, is pakihit naman yung thumbs up dyan. Then kung bago ka pa lang dito sa ating channel, is pakiclick yung subscribe button dyan. Then pakiclick na rin yung notification bell button para lagi kayong ma-update sa mga susunod kong video. Maraming salamat. God bless. Ride safe.